popozuras fazendo horror. Já chegou agora, a festa é no Brasil. Cadê as popozuras fazendo horror? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Vixe, desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. So yo, what's up mga kupal? Kupal ka ba, boss? So what's up mga tol? Bakit nga ba't kasi sinampal ni Happy Friends? Kasi ganito yan. Matagal na akong followers ng Kolokoys. At syempre, matagal na rin akong followers ni Malupiton at ni Happy Friends Vlogs. And then, nung nabalitaan ko nga pupunta sila dito sa Pangasinan, ay agad ako na-excite at napacomment na ako sa kanilang video. Busit ka talaga, Dominic Idol. Sana ma-meet ko kayo dito bukas sa Pangasinan kahit masampal nyo lang ako ni Malupiton Official. Masaya na ako. Please! So that's the goal. Kaya nung nabalitaan ko pupunta sila sa Rosales, ay hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Pero may challenge. Hindi ko alam kung makakapasok ako sa loob. Dahil napakarami ng tao doon, pumunta kami. Nung nakita ko may mga nagtitinda ng tubig at nakakadaan sila kung saan saan, ay sinubukan kong gayahin. At siya na ang ating Christmas lighting ngayong gabi. Hatid sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diba? Ano yung sinasabi niya lagi? Gawa, hindi! Gawa, hindi! Diba? Kasi daw ang mga taga-Rosales sa... And finally, effective ang ating plano. Subali nakapasok na tayo dito sa loob. At yun na nga, na-meet natin ang iba sa mga member ng Kolokoys. At na-meet na rin natin ang ibang artist. Ako sa pila, boss ko yung kinalanin mo, panisan sila. Kung anong meron Kilala mo si Malupitan? Ano sabi niya?
Bali, ito rin pala ang kanilang Christmas lighting ceremony dito sa bayan ng Rosales. Kaya kasabay ng pagpapasaya ng mga artist dito ay ang kanilang Christmas lighting show. At syempre, hindi mawawala ang makulay na fireworks. Grabe talagang Rosales, ayaw magpakabog. So maraming salamat pala sa napakabait na mga pulis dito at mga intern and BFP and other staff of LGU Rosales. At syempre, shoutout din sa ating mga nakakulitan, nakasayawan at nakabanding dito sa Rosales. So guys, please don't forget to like, share this video para mas marami pang makapanood kung gaano ka-solid ang Rosales. Let's go!